Magandang araw sa inyong lahat. Ito po si JF. Dala sa inyo ang kasagutan para sa mga nagtanong sa akin kung paano daw sukatin ang startup peak power ng mga non-inverter type na refrigerator maging air conditioner. Sa mga nagtanong naman sa akin para sa kanilang household water pump o di kaya sa mga water pump sa palaisdaan, ay pwede nyo rin pong gamitin ang prosesong ito. Ano? At sa mga kasama natin na nagtataka kung bakit nagpo-fault o nag-error yung kanilang mga inverter sa tuwing ini-on na rin yung refrigerator o di kaya yung air conditioner o di kaya water pump, dahil po yan sa kadahilanan na posibleng hindi kaya ng inyong inverter ang startup peak power na hinuhugot na inyong mga appliances tulad na lang ng non-inverter type na aircon at saka water pump. Ang inverter po kasi ay merong dalawang rating. Ang unang rating po niyan ay yung continuous power rating. Ang pangalawa po ay yun yung kanyang peak power. Ang peak power na nakadesign yan at dapat yung iangkop doon sa inyong mga appliances na merong startup peak power. Kaya marami tayong mga kasama sa Facebook at mga nagme-message sa akin, nagtataka na kapag pinaandar na nila yung aircon nila ay nag-e-error na yung kanilang solar power system o kaya yung inverter mismo. Dahil po hindi kaya yung startup peak power. Okay, sa mga kasama naman natin na nagtatanong, pwede din bang sukatin ang kanilang pang-weld na yung mga welding machine. Pwede din po, ang prosesong ito pwede rin. Okay, so tandaan po natin, bago kayo bumili ng inverter, tandaan niyo na pag-aralan niyo muna yung inyong mga load. Meron ba kayong air conditioner dyan na hindi inverter type? Meron ba kayong refrigerator dyan na hindi inverter type? O di kaya yung inyong bang mga water pump, meron bang startup peak power yan? Dapat po masukat natin lahat yan. Kung di po natin masukat yan at basta na lang tayo bumili ng inverter, ay maaring ma-disappoint po kayo. During the commissioning, yun po yung pinaka-exciting part na i-on mo na yung iyong inverter, yung system. Tapos pag nag-on ka ng aircon, hindi ka simpleng refrigerator lang, ay biglang magfo-fault o mag-i-error yung inyong solar power system, specifically yung inverter mismo. So nakaka-disappoint. So kung kayo ay interesado na malaman kung paano gawin ito at nasa inyong katanungan po ito, patuloy po kayo manood sa video at ipapaliwanag ko po ng mabuti para sa inyong karagdagang kaalaman. Sa test na ito, meron tayong dalawang bagay na kakailanganin. Ang pinakauna nating kailangan ay clamp meter. At siguraduhin natin yung clamp meter na gagamitin natin ay meron itong maximum at saka minimum current measurement. Kasi yung unang bugso kasi ng current draw ng ating mga motorized load at saka non-inverter type na AC at saka refrigerator ay mataas yun Tapos ilang segundo bababa ulit yun. Meron tayong buy link sa ibaba ng video description na kung saan ito ang aking recommended dahil ito ay magaan sa bulsa at okay na rin naman pagdating sa quality at saka performance. Kaya kung gusto nyo na bumili ng mas mahal pa para mag-invest kayo sa gamit nito, ay nasa sa inyo po yan. Pangalawa ay yung ating tinatawag na AC line splitter kung saan dyan natin ikaklamp yung ating clamp meter. At ang nakita ko rito sa mga online shops ay meron sila 10 amps maximum. Kung kaya naman, kung kayo ay mga susukatin nyo ay heavy duty o di kaya mabibigat na load, mas maganda mag-DIY po kayo tulad ng ginawa ko. Ito ang aking version ng DIY AC line splitter. Okay. Ito ay binalot ko ng heat shrink tube na kung saan ang pula, palatandaan ko yan yung pinaka-line o live. At yung itim naman ay yung pinaka-neutral at yung green naman, dahil wala akong makitang yellow-green, yan ang aking ground. Okay? Importante kasi dito sa amin yan. At kung sa Pilipinas naman, line to line kayo, pwede kayong gumawa ng ganito. Simple lang, At ito naman yung sinasabi ko na clamp meter. Okay? Nandyan yung kanyang maximum sa minimum.
Napanood natin kung ilang test ang ginawa ko. Actually, 3 lang sana ay okay na, no? Gumawa pa ako ng pang-4 para masigurado ko. At di ako nagkamali. Pinagpahinga ko siya na 1 minuto at nagkaroon tayo ng reading na 8.09 amps sa ating clamp meter. So, nasa sa inyo po yan kung ilang beses nyo pong i-test ang inyong load. Ang mahalaga lang ay magbigay kayo ng magandang pagitan, minuto man o segundo man, bigyan nyo ng pagkakataon na hindi ma-stress yung inyong tinitest na load. Okay, so may formula tayo para makalkula natin ang ating resulta, no? So, ito ang ating formula. Alam na ng lahat ito, no? Power is equal to I, or current yan, multiplied by V, voltage. So, power, ang unit natin dyan ay watts. Sa current naman ay amps. Sa voltage naman ay volts. So, ang resulta natin ito. Meron tayong 8.09 amps multiplied natin ng 230 volts AC. So, ang resulta ng ating startup peak power ay 1,860 watts. Okay, ang aming rep ay I think nasa 180 watts lang yan, consistent. Pero sa kanya startup peak power, umabot siya ng 1.8 kilowatt. Kung kaya naman sa susunod na video, sinubukan ko siyang patakbuhin sa solar setup. May battery akong maliit, meron akong inverter na 1,000 watts na ang peak power ay 2,000. Yan po ang kabuuan ng ating tutorial at kung meron po kayo napulot na panibagong kaalaman, bigyan niyo po ito ng thumbs up at pakishare niyo po ito sa inyong mga kakilala na maaaring makinabang dito. Sa mulit-muli, inanyayahan ko kayo na mag-subscribe kung hindi pa kayo subscriber. At ako'y nagpapasalamat na lubusan sa inyong patuloy na panonood sa aking mga video at suporta sa aking channel. Ito po si JF. God bless.